be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't. Hi. Hi guys, so for today's vlog we are going to do a video, and the video that we're going to do is unboxing Tada! his new phone. Legion. Yay! It's Lenovo Legion. It was his dream phone since forever. Right? Grabe mo, forever. Naman. Oo. Kasi, ito na ko, mahilig ako maglaro. Yes, Kaya gamer siya. Itong phone na to is A gaming phone. gaming phone talaga. Kita nyo naman. Yan. Buksan natin. Buksan mo sa kabila mo. Wow! May pa-sounds. Saan ko siya? May pa-sounds. O, diba? Buksan natin. Ayun. Hindi. Tell the story about that phone muna. Ito? Oo. Diba? Itong phone na to, pahirapan eh. Well, actually, nung kailan niya pa yun gustong kunin. And, surprise niya, lagi kaming nag-aaway. Since niya, Yeah. diba, practically speaking, diba, parang hindi siya Worth it. Parang, diba, parang ang mahal niya for a phone. Eh, ayun nga. So, ito yung So, ano, kwento mo na. ayun. Tapos, kasi balang araw, baka bababa yung presyo, di ba? Tama, nagkakatotoo nga. Tsaka, ano sabi ko sa'yo noon, Na para kung sa'yo if talaga, it's for you, sa'yo then talaga. it'll be yours no matter what. Kasi actually, ang phone niya gusto niya before is ROG 3. Tama ba? ROG 3. And ako naman, tapos ano pa nga yun? Yung phone na gusto mo. Hindi, actually, yung pinag-usapan namin na phone noon is, diba, yung mura lang. Yung Xiaomi. Yung mura Okay lang naman din yung yun. Xiaomi na worth, magkano nga yun? Worth of 25. 25k. So, sabi ko, okay, sige, you can get a phone naman. Tapos, biglang umiba yung gusto niya, ROG 3. Tsaka, yan nga yung Legion ng Lenovo. Tapos, lagi kaming nag-aaway kasi nga dahil sa price. Sabi ko sa kanya, mag-aaral na yung mga anak mo. Typical na girl partner. Mag-aaral na yung mga anak mo, yung ganto ganyan, hindi siya worth it. Unahin mo yung future, ganto ganyan. Unboxing tayo. Iyon, tapos sabi ko naman sa kanya, just wait na lang. And if it's for you, it'll be yours talaga. And hindi ako nagkamali, ano? Yeah. Ayun. Siya nagkamali. Hindi ako nagkamali. Wait lang, may tao. Oo. Tapos, ayun nga. So, mag-unbox na tayo. Okay? Okay, So, sandali. Tingnan ko muna. Wala na dito. Wala na. What's the inside? Ang Pakita loob, mo sa kanila. ang loob ng phone is Hindi nga, unbox nga Oo nga. Kaya nga, paano ba? Dapat pakita mo. Ito na lang, isa-isahin mo na natin. unbox mo nga eh. Oo nga. So, first time niyang mag-unbox ng phone. So, ayun. So, yan siya. So, anong specs niya? 16 gig.
gig, Of RAM. 16 gig of RAM, 512 na 512 storage. na storage. internal storage. Tapos Okay. ito, wala naman tong Ano siya? Vengeance Red yung color niya. yan siya. Yan, may pa-Legion siya dyan. O kaya may salita. Tapos may pa-sound siya. Yun naman. Tapos ang ng Huwag mo i-ano. Tapos, when you open it, meron siyang nakalagay na stylish on the outside, savage on the inside. Ayun. And then, if you open this, merong charger. Talagang ako yung nag-unbox, diba? Meron siyang charger, wire, dalawa. and ano. Ewan ko tong isa or extra niya ba to? And meron siyang Adapter, laki. charger. Laki ng adapter. Ngayon ko lang tinawakan ganito kalaki na adapter. Oo nga, ang bigat niya, no? Ganda. Ewan ko ba 60 o 90 fast charging ba to? 60. Hindi ko kasi Tapos sa masyadong loob niya nito. jelly case. Free jelly case niya. Yan, meron siyang Free jelly yung case. parang ano, ay ganda. Tsaka yung ilaw yan sa likod. Oo nga, saglit. Meron siyang free jelly case. Jelly ba to? Yeah. Ganda, oh. Tapos, manual. And meron siyang ganyan. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Dangle. What? Jack. Jack. 3N jack yan. Okay. Pag wala kang Tapos, eto na yung po. Na-excite ako. Kinilig ako. So, sige na. Ako ba sige. Mag-unwrap. Yan siya. sa likod. Harap. Ang ganda. Kinikilig ako. Ang ganda. Oo. May pa-light ba to? May pa-light siya. Ay, ang ganda. Promise. Yung ganyan, Ingit nakahiga. much. Nakahiga lang galing. Parang gusto ko rin tong phone na to. Next na yan. Sandali. Hindi, dito mo kasi ipakita. Ayun. Nag-unbox ka pa. Ano na? Oh, ayan siya. May pailaw siya. Yan. May ilaw ba? Ayan, oh. May ilaw-ilaw. Yan, di ba? Oh. Ilaw-ilaw. Tapos ganito siya. Ang ganda. Ano yung specs nito, mahal? 16 gig of RAM at saka fan. Agree? Ay, ang ganda. Pero kita na pores mo. Ayan, oh. Ganda, diba? Let me see. Ay, oo, sabi sa'yo. Oo, kita yung ano, mga kaporsan niya. See? Ganda. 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 Super ganda talaga. Yan. Ang ganda. Ingit much. I'm gonna buy a phone as well. A new phone. Ingit ako. Tsaka ito guys. Nakikita niyo yan. Yung red, yung parang YY na yan. Yan. Ewan ko kung nakikita niyo. Yan siya is pinakontrol din yan.
L1 at saka R1. So, pang Gaming talaga. gaming talaga siya na Tsaka phone. ito, nakikita nyo, ba't merong ganyan? Tsaka dito, charger. Tsaka ito, ewan ko, parang Doble? dock ata yan, parang dock. Ah, okay. Tapos, so, doble. tapos ang speaker nito is nasa harap. Yan, dalawa. Well, 'di ba yung iba dito sa baba? Mm-mm. Pansin mo. Kasi kaya pang gaming dito nilagay ng Lenovo Legion. Yung lahat ng Ganda. games kasi kapag nag-games ka, yung sounds mafe-feel mo talaga. Yung sounds. Yun. So, siguro sa next vlog na lang, itatry natin yung I think. itry natin dyan mag-vlog and itry natin para tingnan yung quality ng cam Yeah. and ng picture and ng music. 'Di ba? Since bago pa lang siya at wala ka pang wala pa siyang sound. Or try mo daw Sandali. try mo sa YouTube na lang. Meron naman X-Pan nito eh. Sandali ha. Ang ganda. Nainggit ako. Parang gusto ko. Wow! Yun na yun? Ganda. Ito yung Legion na. Hindi nga. I-ano mo na nga Music. lang. YouTube. Kahit YouTube. Ayan, no? No, not that. YouTube nga. Ipan mo natin yung internet. Ayan. Ano yun? Hindi. Ano yun? Tinatawag ako doon. PCP. Oo nga. Sige lang. Mamaya na lang kaya. Post naman. Could not connect Wi-Fi. Ba yan? Ikaw gumawa ng... 1988. Ayan na, connected na. Tapos, lagyan mo ng or meron na to. Wala yan. Pan. Ingatan mo. Plastic lang yan. Wala pang tempered glass pala ha. Okay. Kaya yung free case niya. Tingnan mo naman. Ganda nga eh. So, try natin sa YouTube. Search tayo. Ganda. Ganda. Let's go to the base, guys. Dito, wala yan dyan. Saan yan? Tapos dito yung ikon niya. Okay. And, kanyala. Kilig ako. Ang lakas. Ang lakas, no? Kas diba? Dual audio yan. Wow, ang lakas. Parang gusto ko na rin ng Legion na phone. So, ayun. Pinapatawag na siya. Mamaya na. Ay, Dahil magiinuman na naman sila and boys night out. So, ganon. So, ayun. Sponsor time muna tayo. Now, I am wearing Boti Realm. In partners with JYS Cosmetics. 3-in-1 Velvet Hints. I am wearing Toju avec moi. Ayan, yan siya. Ayan. So, ayan, 3-in-1 na siya. Pwede siya sa eyes, sa cheek, and sa lips, and very creamy siya. So, pero creamy siya, pero hindi siya malagkit. So, ayun. Good deal siya. Okay siya. Sobra. So, ayun. If you haven't, so, I hope
you guys enjoyed our video. And see you guys na lang on our next video. And if you haven't subscribed to our channel yet, please do. Just type in IC, ito po siya, ICE space SY, and click the subscribe button and notification bell button below so that ma-notify kayo for our upcoming videos. Ayun. Bye! Ayun, naiingit ako. Promise, I see. As in, naiingit ako sa phone. Bili nga din ako phone. Bye! Guys, and I got my new cell phone. What? Who told you? So you got a new cell phone? We have a surprise for you. Why? Just sit there. Just sit there. That's my surprise to me. Yes, that's your surprise. Open it. What will I open it? What is that? Maybe you open like this. Come on. Okay. Open it. Oh. Whoa. What is that? So fun. What is that? Open it. Open it. Ah! Woo! Do you like your surprise? Yeah. You like your phone? Yes? Are you happy? All of download game. Are you happy? Is there something you want to tell me? Hey! Hey! Is there something you want to tell us? Yes, thank you. Aw, welcome, Bum. Love you. Where's my kiss? I love you. I love you. Where's Daddy's kiss? Do you want a tablet? Oh yeah. Do you want a tablet? Yes. A bigger one? Just like that? Like a cell phone pero ano lang. It's much bigger. Do you want that? Yes. Okay. Just be a good boy always, okay? Okay. Love you. I love you. Love you. I love you.